Hello, hello mga guys. Yan. Good morning, good morning. Yan, bubuo na naman tayo ng Hyundai Accent. Yan. Kasama yung nililisan ko nung isang araw, yung Nissan Sentra, din na yun. Yan. Lagay muna tayo ng mga dito. Dito na yung mga pyesa. Ito yung thrust washer. Ito na yung crankshaft bearing. Ayan. Conrad bearing. At saka yung piston set. Ayan, piston ring. Okay. So yan guys, samahan nyo ako sa pagbuo ng makina na ulit.
Yan, nilagyan ko na lang siya ng pan para makita. Kasi hindi masyadong nakikita yung mat niya. Medyo na-erase na yung black. Yan. Yan siya. Yan. Tapos dito sa kabila, yan, nilagyan ko lang ng silicone para makita. Yan. Yan. Tapos, ito, sa baba. Dimension cover. Lagay na natin. Wow! Ada jadi new shoes. Sabi ko yan? Sabi ko. Two zero three? 283. Ayun. Ada perlu Saturday? Perlu number itu kan? Minta supaya silakan. Well guys, may dumating na 50 shoes. May 50 shoes tayo. Pasingit. Yan, 50 shoes natin. Yun o. Made in Italy. Good. See-through. 100% Italian production. Ano siya? Ayan. Bago tayo mga
So ayan guys, kinabit na natin yung makina. Ayan. Lagyan na lang natin ng mga radiator, condenser, tapos yung mga pang ilalim, saka yung axle, yun na. Under na yan mamaya. Okay. Malapit na. Lalagyan namin ng radiator, condenser, at saka fan. Ayan guys, okay na siya. Ipapanda rin lang natin. Pero hintayin pa natin yung isang natin, ETF. Wala pa siyang ETF. Lalagyan muna natin ng ETF bago natin panda rin para hindi masira yung transmission. Ayan, okay na siya. Panda rin. Tapos ayan, so yan guys, tapos na natin yung accident. Ayan. Ayan na. Lagyan natin yung bumper na lang. Bangga pa ito, may gagawin. Yung sa akin na lang ang ginawa ko, mechanical. Pagkatapos natin ito, sangkarina. Okay, tingnan natin, pandarin natin. Mga kalyabi. Yan. Hyundai Accent. Subscribe kayo sa aking channel. Ayan, Jericho TV, Mechanic at your service. Bye-bye!